Nandito po ako ngayon sa Ayala Mall Central Block sa third floor. Merong iba't ibang question dito. Tanong ako, ang title sa kanilang mga question ay post up. Kung sino ang pinakamagandang question. Okay, guys, nakikita ko muna iba't ibang question sa dito sa Ayala Mall Central Block. Merong bata, merong laki, merong babae, matanda o hindi matanda. Ito na guys, oh. Yeah. Okay. Baka sa Tagalog meron pati palak ito ang pinakamagandang question. Ayan. Meron pa dito guys. Okay. Okay. Hira na ako mag-live dito guys. Kasi iba't ibang lugar ito. Ayan. Ayan. Ito. Okay. Okay guys, meron din nakasuot ng sundalo rito, Air Force or Philippine Navy, Army. Ayan. Okay. Okay guys. Ayan. Okay guys. Okay, meron din sa loob. Meron nagtitinda dito. Ayan. Ayan guys, Cebu cosplayers, Girl Kusak 8, the next chapter, charity action. Starting with 50, 60, 100. 200. Sasali dito guys. Okay. Iba't ibang costume dito. 200 going once. Nandito tayo sa Ayala Mall Central Block, third floor. 200. Sold for 200 pesos. Sinsigo na ito sa puntahan. Next. Starting big, anyone? Huh? 100! 110. 110. Check your wallets. How much is this there? 110. 100 going once. 100 going twice. 100 up. 120. 140. 150.
Okay guys, live tayo dito sa Ayala Mall Central Block sa third floor itong ngayong Sunday, linggo dito. Iba't ibang uri costume. Anyone? 110. 110. Anyone at the back? 110. Tokyo Rangers. Nana. 150. 160. 17. 117. 170. 170. Name. 117. Meron ding Ninja Samurai Man. Okay. 180 going once. 180 going Christina. 200. 200. Okay. 220. 250 going once, 250 going twice, 250 sold to the big head. Next. Comes it. Kaya guys, yan ang title Cebu cosplayers Gail Busak 8 the next chapter charity auction. Ayan guys. Ayan. 100, Okay. 140, 150, 160, 160, 170, Nami plus. Nami plus, so Nami gina 200, 210, Ito ang engine na pinakamaganda sa nakita ko guys. Ayan. 200 pesos. Okay guys, naipakita ko na sa inyo ang buong paligid sa third floor ito sa Ayala Mall Central Block. Cosplaying na ito kung sino manalo ng magandang costume. At hanggang dito na lang ako matatapos. That's the end my life. Si Juan Rider. Thank you so much po. Thank you. Bye-bye.